Crochet Part 2. Welcome back po. Ngayon matututunan naman natin kung paano mag-ganchilyo ng half double crochet. So ngayon ang gagamitin kong yarn milk cotton yarn. Medyo makapal siya kaysa dun sa una kong ginamit na acrylic yarn. Kaya ang gagamitin ko namang hook ay 4.5 millimeter. Start ulit tayo sa foundation chain. Chain 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Plus mag-add ulit tayo ng 2 chains. So, yun yung magiging first half double crochet natin sa first row. Yarn over. Insert yung hook dun sa pangatlong chain. Tapos yarn over ulit. Pull up loop. Dapat magiging tatlo yung nasa hook. Tatlong loops yan. 2, 3. Yarn over. Tapos, pasok lahat yung yarn dun sa tatlong loops. So, ayan, nakagawa na tayo ng isang half double crochet. So, start ulit tayo sa susunod na stitch. Ganun din. Yarn over. Pull up. Loop. So, dapat tatlo uling loops ang matitira sa hook. Then, yarn over. Hila lahat. Hila. Nadaan uli siya dun sa tatlong loops. So, ganun lang. Hanggang sa makarating dun sa dulo ng first row. Ulit-ulitin lang yung step.
So, yun. Tapos na tayo sa unang row. Dapat 10 HDC lahat yan. Ang tip ko lang, lagi niyong bibilangin pagkatapos ng isang row para hindi natin malaman natin kung nagkamali ba tayo, meron tayong kulang o sumobra tayo ng stitches. So, row 2, chain 2, and turn. Ikot tayo dun sa kabila. Yung chain 2 na yun, yung magiging turning chain natin. Ganun lang uli hanggang makarating na naman tayo ng dulo. So, dapat pag insert natin, yung dalawang upper part ng stitches, doon natin siya ipapasok. Kailangan nandun yun. So, yan. Dapat dalawa siya. Makikita nyo, dalawa. Yun yung pinaka, parang chain. Makikita nyo yan sa upper part, parang chain. So, tuloy-tuloy lang hanggang dun sa dulo. Yung huling half double crochet natin, dapat tandaan natin na dapat dun sa top part nung additional chain 2 stitches natin ng foundation chain. So, yun, tapos na yung second row. Bilangin muna natin uli. Dapat eksakto siyang 10 HDC kasama yung chain 2 natin ginawa. So, ganun na. Matapos uli yung isang row. Kahit ilang rows pa yung idagdag natin, yun pa rin ang gagawin. So, tuloy-tuloy lang. Dito gagawin natin hanggang row 4. Basta yung steps sa row 2, uulit-ulitin lang. Saka lagi nating tatandaan na lagi tayong magbibilang after each row.
So, ganun ulit. Basta practice lang ng practice hanggang hindi naman perfect. Masanay. So, ayan, tapos na 4 rows of 10 half double crochet stitches. Medyo, eto talaga, hindi ko ma-perfect na gaano. Pero pag, halimbawa, may isang project ka na, mawawala yan, hindi, kaso yung pag-plot, hindi siya na talagang perfect na rectangle. So, finish na natin. Then, ganun ulit sa ginawa dun sa ating single crochet. Tago lang natin yung mga stitches dun sa likod ng ating, ayan, ang ating ginawa. Pwede tayong gumamit ng mas maliit na hook. Kung wala, merong karayom.